So, akong video karon is unboxing. So, okay, pasikat. Gusto mo makabalon sa ako i-unbox? Pasikat. So, akong kuhaon ang akong i-unbox. Labay ako ng pasikat Pasikat. Ganahan mo kong video. So, tugi na lang. Ano na magsabot. Okay, ako nang kuhaon ang akong i-unbox. Which is... Okay, gikan sa Tower Max Center. Pasikat. Ang akong i-unbox mo na SoundLink Mini 2. Saan mo na pagbasa? Bose. Kaya ako sa i-search ano ako sa pabasa para dito mabash. Saan? Bose. Ba't may itatay lain? Busali? Bose. Okay, so call a friend. Hello, mga itabang para sa question 1 million pesos nga question. Pagbasa ang speaker. Katawa ba kay... Basta kay... Nagulat ito si Vic Soto na concert. Boss? Sige, bye. Kapunan ako. Sa pagpasa, boss. Okay na. Hindi na siguro ko mabash. Or mabash niya ako. Kaya wala na kabalo diritso. Pero saan naman, ang da perfecto. Pusa. Kamu na lang adjust. So para plaster, akong i-plaster ang camera. Plaster! Okay guys, so kamay mo nigay. Dapat nabilin. Kaya mo silang nagawan. Guide how to set up. Nara ang boss. Medyo bugat ito guys. Ano ba yung gawin guys ba? Okay, lisod-lisod yun ko guys. Pwede rin na siya dirawon. Manual. Charger, yung wire, type. Ano siya ang black box, TV plus, TV plus na, di ba? Pataban na mga plugs. Kailangan siyang purma, depende sa country na mag-purchase. Kung ingani, muna yung sa US, parehas sa Philippines. Ito ba? Kani, mga gaduda ko. Saktor gid sa ilong gid lagi. Sa ano daw ni siya? UK, UN, China ni siya. China, Hong Kong. Pero in short, pwede din mo gamitin tanan. Mangita lang ka connector. Pero din most probably here in the Philippines, you know, this one is ano yung magamit. So guys, I think maura ni siya. Atong i-try yung quality, okay? Okay? Tinatawa na sila kay basin o mahalin pa. So sa pag-PM na madaan, ha? So guys, di man siya mo-on. Process at here. I remember. It's still fresh in my mind. Okay, so naingon na ni guys. Basado guys, palihog. Set up. Step 2, kaya siya i-on. Step 3, language. Step 4, Bluetooth. So, i-plug na to. Guys, nakabalo na ko saan. Takani, yan na din siya, oh. Okay. So, pasok. Okay, na-connect na. Connected. Tanggalan. Okay. Mag-blink siya, blink. Ako si Blinks.
sa bawat oras na riyan. Press. English. To select English, press and hold the multifunction button. Ah, okay. To select English, multifunction. press and hold the multifunction button. Ready to pair. Paminawan ninyo guys, paminawan ninyo. Select the Bose speaker from your mobile device's Bluetooth list. Connected to Benson 11. So guys, atong paminahon ang quality. Bago pa sa ko ani. Ang ako rig yung naibaw ang JBL. Try na to kung unsa gid ang quality. Ang quality sa education. Work from home. Mamo gani ang kon karon ba? New normal. Yung quality, di ba guys? Okay, so ako nang ipuson guys. Baligya para ba ni? Battery 30%. Oh, 30%. So guys, ito ang sulod sa Bose. Actually, kung ano yung mga ito, di na ka kinala magtanaw. Ay, kabalo naman ka. Tapos, ikaw na. Ikaw na yun. Ako, medyo makugali. Tapos, ang tinuod, gisugo lagi ko pa. Ano ko gisugo? Ako ang nag-ingon nga mag-unbox. Tapos ganahan pa ko video. So, iuli na ako ang speaker sa tag-iya. Ay, salamat. Kinahinag siya. Actually, hindi mo ko ka-afford ani. I think, basta mahal siya. Hindi na ko ma-afford. Mas dagan ba ko importante nga paliton kaysa ani. Ang ako alam, maka-video lang ko. Interest ganahan. Mag-video. So, salamat sa nagpakalaman ng Bose speaker. Sa mga audience niya, kung gusto mo na i-unbox, magsaba lang. Kaya karoon na kayo ma-upload. Okay, yun na ako sa tagya. Start! Ako na naulit sa tagya. So, balik na sad ko sa akong speaker nga gamay. Sa mga nagtanaw, dagan kayong salamat. So, see you sa next nga video, mga next year, July gapon. Thank you so much guys, and thank you for watching.